Sarap tayo. Sarap tayo. Sarap tayo? Sarap tayo mga buhay. Buhay tayo mga sarap. Sarap Hi buhay. vlogs, welcome to my guys. Sarap buhay tayo mga... Sarap buhay tayo dyan mga kosa. sorry. Sarap buhay tayo dyan mga kosa. So, kusa. So, ito yung next na question natin para kay Kevin. Husay. Tama o mali? Attractive ba sa lalaki ang feminine? Ano to? Feminine or woman? Ano ba? Feminine. Parang pa-fem. Parang masyadong, parang masyadong malandi ba? Parang fem. Parang masyadong mainhin or Attractive ba sa inyo? Sa'yo? Attractive ba sa lalaki ang masyadong... Sa lalaki. Masyado ba? Tama. Ay, wala na masyado. Wala. Ang Basta fem. feminine. Iba-iba kasi yung type ng lalaki. Pag iba rin talaga yung kagustuhan niya. May lalaki na gustong sporty, may lalaki gusto na parang magaling sa pag-pageant or beauty. May lalaki na gusto niya yung walang pero sobrang ng talino. Iba-iba kasi yung kagustuhan. Pero kung ako ang tatanungin, parang sa akin mas medyo gusto ko yung yung 'di ba ako nga okay ako sa independent woman. Oo. So parang pag independent woman hindi naman sobrang fem ng iba doon. Parang iba okay lang, hindi naman parang ako pag parang medyo nakakabit sa akin na pag independent ka, hindi ka ganun ka feminine ng sobra. Oo. Kasi strong ka. Strong personality. Parang kaya mo paglaban yung sarili mo pag in case na or kaya mo pagsagutan. Ganun. Parang feeling ko pag ako mas feel ko ang namatay yung ating isang ilaw. Mas feel ko ang 2 minutes. Ay, hindi sorry. yung ilaw. Mas feel ko ang hindi ganun ka feminine. Parang sakto lang. Parang may pagka... Parang Parang hindi man lalaking lalaki. Parang strong personality. Parang ganun. Parang independent or ano bang pwedeng sabihin doon. Parang ganun babae. Kailangan ba may ilaw yan pag Okay lang. Yun lang naman. Yun lang sa akin. Feeling ko depende sa lalaki. Oo, depende. At kung sa akin babase, hindi dapat sobrang feminine. Parang medyo strong. Iba pa rin yung pabebe masyado, no? Oo. Parang, Iwi! Ganun ba yun? Itsy spider. Ganun pa rin. Yun naman makakasawa na. Tapos na ako dun. Okay, sige. Gawa lang ng gawa para may mababalikan.